Mga ka-face shield. Andito andito po. Dito po tayo ngayon sa Gagalangin Tondo, kung saan sa likuran ko ang Rotonda Circle na bagong gawa lang dito sa may Gagalangin Tondo. Yan, silipin natin guys kung ano bang pagbabago meron dito sa Tondo, dahil pag sinabing Tondo is parang iniisip natin magulo. Pero ngayon guys, papakita natin kung ano bang mga pinagbago na ng Tondo, ano ng mga establishment ng mga tinayo dito. Kaya guys, samahan nyo ako, tara! So yun guys, mga ka-face shield natin dyan. At makikita nyo guys, ito yung bagong rotonda dito sa Barangay 168 Zone 15 District 3. So ayan, sa makikita nyo guys, tayo lang nitong rotonda circle na to, at bagong pintura pa guys, at ang daming ilaw na nakalagay, no? Ayan. So ang laki na ng pinagbago rito sa lugar na to. And titingnan natin yung iba pang parte ng Tondo, Manila, kung ano pa pong pinagbago nitong nasabing lugar na ito, no? So ayan ang roundabout dito. Makikita napakalaking, sabi ng isa sa mga nakausap natin, tuwing Sabado Linggo yata may nagsusumba rito banda. Ayan, siya dyan. So para siyang isang plaza na din na maliit lang. Ayan, bagong gawa lang siya. Mga ka-face shield natin dyan, nandito tayo ngayon sa Bitas Aquatic Center, dito pa rin sa Gagalangin Tondo, sa Barangay 98 Zone 8. Yan, yung pinaka swimming pool dito na pinupuntahan ng mga tao rito, no? So actually dun sa pinaka ano daw nila, second floor yata, walang ilaw, so hindi kami pinapunta doon kasi nga sarado. So ang makikita natin dito is itong pinakamalaking swimming pool na to, na parang no, estudyante o kung ano. And then meron din silang pool dito, parang mga 2 feet para sa pambata. Ayan. Dito sa ngayon parang wala pang pinapapasok, no? Parang hindi pa pwedeng mag-operate yata, hindi pa yata nag-ooperate yung ano. So ito yung paliguan nila, nandito, shower. Ayan. And sa gilid, nandito yung pangalan ng Bitas Aquatic Center, no? Ayan, Public Recreation Bureau, Manila Sport Council. Ayan. So, nandito yung mga alituntunin ng Bitas Aquatic Center pagka pumasok kayo dito. So, ayan, ayan ang mga alituntunin ng Bitas Aquatic Center. And then ito naman yung mga strictly prohibited nila dito. Fifth floor Masco requirements. Ano po yun yung mga requirements para makapasok dito? Ako mag-event. Kasi meron din po tayong multi-purpose function. Pero ano yun, pwede na tayo para malaman nila. Pwede naman po, pero close. Pero kung close sa po ito. ano, daily to, bukas. Sarado pa siya. Ngayon, close po ito due to COVID. Pero kung normal siya na ano, araw, anong open to na araw-araw ba? Monday to Sunday. Tapos yun nga, kailangan kumuha muna ng permit sa... Yes po. Kailangan niya po ulit ng 2 copy ng request letter galing po sa inyo. Isang barangay certificate po. Tapos proceed na nga po kayo sa City Hall. Masco office. 5th floor po. Gaano katagal pwede mag-stay dito pag ano? Dati kasi kadalasan 8 to 12, 1 to 5, tsaka 6 to 10. Bali 4 hours kada event. Okay. Wala mo naman muna tayo. Night swimming po yun, 6 to 10. Wala lang overnight. Pwede kasi rin pang family, mga barkada, ganyan. Yun po, mga events. Mga birthday pwede. Yes po. May bayad ba siya o ano? Meron siyang bayad alam po eh, para sa syempre. Oo. Sa City Hall na po yun. Okay. Parang inaarkila, no? Parang Parang pwede yung ganun ganun. po. Okay. Pero pagkatanong po naman, halimbawa, meron mag-event na halimbawa, birthday. Oo. Halimbawa, inimbitan kayong mag-host.
Sa inyo rin po ba? Wala naman po pa nangyari sa amin ng gano'n. Ah. Kasi may dala po silang ano eh. May dala po silang mga sarili-sarili nilang kagaya po na. Kasi minsan nag-cater sila dyan. Sila na yun. Opo, nagdadala po sila ng bangko. Libre Ah. naman po yung ano eh, pinapagamit namin yung kuryente. So yung forma kasi ng swimming pool parang pang school event eh, no? Yung mga pang competition, no? 25 meters po. Oh, okay. Pang-practice. Oh, pwede rin gamitin. Pwede pa lang, oo. Yung mga nag-aaral ng mga gusto mag- So yung pala, Dito, ano. Swimming din pag may time, pero siguraduhin yung marunong kayong lumangoy, ha? Ayan, no? Buhay Makita talaga, napaka-luwag, no? May mga kwarto ba dito pwede pag-stayan sila? Ewan ko, bahala sila. Kaya lang amoy dito. May baboy. May baboy. Mayroong katayan, may katayan ng baboy. Parang sabi ko parang may nangangamoy dito. Katayan pala ng baboy. Katayan pala ng baboy. Ayan, no? May katayan ng So, ayan guys, no? Dito pala katayan pala ng baboy. Ito may baka rin pala, Tita Lem, sa'yo, no? O, katayan din ng baka. Oo. Kaya pala nangangamoy, ayan pala. Oo, Oh. meron din kalabaw. Ano yung katayan yun ng nga. kalabaw? Ayan pala, ano? Hello? Kaya mga kaibigan, kapag kami nawawala kayong baboy, may nawawala kayong baka, may nawawala kayong kalabaw, ayun. Ando na. Katabi na swimming pool. Yung mga ka-face shield natin, ano masasabi mo? Mga ka-face shield, bawal kayong pumasok, no face shield, no mask. Dapat po dito. Walang permit. Kailangan may permit pa pala, no? Yes, dapat pagka may kuha kayong permit, buhay talaga. Hindi basta-basta lang kayo papasok. Kala nyo libre lang. Palagay, palagay niya. Kami sa malapit sa Smoky Mountain at nakita na namin kung saan kami pala titira ni Tita Lems. Ayan.
Ayun, no? Pili na po kayo. Ayan, no? Yan. Yellow tsaka orange. Kakulay ng damit namin tatlo. Saan pa kayo? Ayan, no? Di ba? Sama, oh. So, Ang ganda ng pagkakuha mo. oh, di ba? Yellow, red, and orange. Saan pa kayo? Ano ba to? Ano to? Bedsheet. Baka pwede rin to. No? Bigyan na lang natin. Ayan.